Simplian. Dito ka, Ma'am Simplian. Magandang hapon naman dyan sa iyo. Kumusta, Ma'am Simplian? Uy, na-miss kita, Ma'am Simplian. Oo nga. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Simplian? Na-miss ko na kayo. Kumusta naman ang mga singing sensation dyan natin, Ma'am? Ma'am Simplian, mega shoutout naman dyan sa iyo. Ang tubo ilabas, oo. Namiss ko yung tubo eh. Magandang hapon naman dyan sa iyo, Ma'am Simplian. Kumusta naman tayo? Bukod sa okay, Ma'am, gaano ba ka-okay ang okay na yan? Uy, Ma'am Ali Tap Tap in Taiwan, nandito rin. Mega love shoutout naman kay Ma'am Ali Tap Tap. Ito isa pang na-miss ko. Na-miss ko to, si Ma'am Ali Tap Tap. Sir, ako na-miss mo. Opo, oo nga. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Ali Tap Tap? Uy, na-miss ko rin to. Oo, ito na yung pinakambising tao sa Taiwan eh. Mega love shoutout naman yan kay Ma'am Ali Tap Tap all the way from Taiwan. Magandang hapon naman yan sa inyo guys. And thank you also for joining and for the thumbs up. Thumbs up lang, sir. May overtime ka ba, Ma'am Ali Tap Tap? Ito na ang pinakambising tao sa Taiwan eh. Laging nag-overtime. Yung premiere ni Baby Sophia, di man lang makapasok. Oo nga. Saan ka pala nagpunta, sir? Marites lang ako. O, diba? Marites dito. Ma'am, pumunta ako ng sumakabilang bakod. Oo nga. Daan lang po para tamsak upo meron. Sana all may overtime. Ni hao pang eh. Chanda. Pre. Wala, Ma'am Ganda, Ali Tap Tap. Oo nga, bumisita sa akin si Ma'am Ganda. Oo nga, si Ma'am Ali Tap Tap. Na-miss ko to eh. Kailan ko na naman ikaw ipag-live stream, Ma'am. Sige na. Para naman yung... Ano ba yung tawag doon? Yung reunion. Reunited. Oo nga. Agoy na all sumakabilang bakod. Oo nga, Ma'am. Sumakabilang bakod lang. Pre, magandang ka pa. Oo, maganda ka pa, Pre. Sa gabi. Mega love shoutout naman dyan kay Pre. Kumusta naman tayo dyan, Pre? Hindi ako nakapag-live stream ng 2 araw, Pre. It is because I am, ano na ba ang tawag doon? Occupied masyado. Mega love shoutout ng Jonah, sabi ni Ma'am Simply Adventures. Ayan. Sir Edwin Pin Channel is in the house also. Mega love shoutout din po dyan kay Sir Edwin Pin Channel, Dan Tamsak host. Thank you for that sweet Tamsak, sir. And welcome din sa aking live streaming. Highly recommended monetized channel din yan, guys. Si Sir Edwin Pin Channel. Si Ma'am Simply Ann, SA. Si Ma'am Ali Tap Tap in Taiwan, 80. Tama ba ang code ko? SA. Sir Edwin Yahoo. Uy, kumusta naman kayo dyan, guys? Na-miss ko kayo. Sana isang araw magkaroon naman tayo ng reunion, di ba? Reunited sa isang live streaming. Sama-sama ulit tayo, mangulit. Na-birthday kami, Pre. Di ba? Ako din na-birthday ako, Pre. Sir Hadjon Jose Britannico is in the house also. Mega love shoutout naman dyan kay Sir Hadjon Jose Britannico. Mga talented to, guys eh. Kaso namigay ng dilis, walang mantika. Oo nga, mega love shoutout naman dyan kay Hadjon Jose Britannico who is in our live streaming also, guys. Thank you also for joining my live streaming. Halika dito po, pakilala ko sa inyo ang aking poging pamangkin, no, 'di ba? Mas pogi pa ako dito. Ay, mas pogi pala siya, 'di ba? Say hi to everyone. Hello everyone. Patiin mo si Sir Edwin Pin Channel. Hi, Sir Edwin Pin Channel. Yeah. And to Ma'am Jonah Salundaga. Hi kayo, Ma'am Jonah Salundaga. Diba? Sabi ko sa inyo anak mo host. Hindi po, ito pang isa sa mga pupogi kong pamangkin, diba? Oo nga. Naglalaro siya ng COD, diba?
Hello, ang pogi, o, di ba? Ang pogi mo daw, batiin mo rin daw si Ma'am Simply Adventures. O, Simply Adventures. Bilis. Hi, Ma'am Simply Adventures. O, di ba? Sabi ko sa inyo. Oo. Ang pogi mo daw, Pogs, o, di ba? Pogs, ano mo na yung ano natin? Single ka pa host. Actually, sir, doble na, sir. Oo nga. Oo nga, ipaparapol ko na nga ang sarili ko, sir. Na mag-alala, sir. Angel Food at iba pa. Mega love shoutout din po kay Ma'am Angel Food at iba pa. 80 BP, mega love shoutout din po dyan sa'yo. Highly recommended monetized channel also. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Angel Food 80 BP. I know for sure guys na hindi nyo pa kaibigan si Ma'am Angel Food 80 BP or at iba pa. Kung di nyo pa yung kaibigan na ba, makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys sa ating bagong kaibigan. Nandito rin sa atin si Ma'am Given TV. Ayun, di ba? Ang mga monetized channel who is in our live streaming. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Given TV. Highly recommended monetized channel also. Kumusta naman tayo dyan, ma'am? Agoy, doble ka na pala, sir. Oo nga. Sumakabilang bakod. Oo nga. Ma'am Given TV is in our live streaming also, guys. Kung di nyo pa kaibigan niya na ba'y makipagkaibigan na rin po kayo. Guys, don't forget, tamtak lang. Kumusta ka na, host? Ka na balak balik ng Taiwan. Kailan? Wala ka na ba balak balik Taiwan? Ma'am, nagigera yung Taiwan at China. Oo nga, hindi nagigera yung China eh. O yung mga guys, yung tawag dito, kung may mga katanungan kayo, ayun, may mga katanungan kayo all about your YouTube channel, policy, mga guidelines, ayun, pwede kayo magtanong. Para naman ma-occupy ako dito. Sige na. Para naman gumagana yung aking utak. Kahit wala naman akong utak. Musta po lahat, ayan. Sabi ni Ma'am Given TV. Ma'am, eto ma'am, okay naman ma'am. Okay naman sila. Na-miss ko kayo guys. Na-miss ko kayo. As in, na-miss ko kayo. Oo nga. It's been a couple of months nang hindi ako nakapag-live streaming. And, ayun na nga. Nandito pa rin kayo sa akin. And I am thankful guys to each and every one of you na mga nandito pa din. Di man lang nakalimot, di ba? And ito guys, si Ma'am Given TV, kung di nyo pa kaibigan din yan, abay makipagkaibigan na rin po kayo. Napaka-legit and organic, highly recommended monetized channel din po yan si Ma'am Given TV. Ayan. May nagtatanong dito sa akin, dito ko nasagutin, kung bakit daw nawawalan na tayo ng watch hour. Inumukbang daw yung watch hour. Ayan. I know guys na yung iba, alam nyo na kung bakit. Pinto Randy Art TV. Nandito sa akin si Papa Ranz. Papa Ranz, mega love shoutout naman dyan kay Pinto Randy Art TV guys. Wash out Brad. Mega love shoutout naman dyan sa'yo. Pinto Randy Art TV. Eto guys, padikit naman ako na ito guys. Kay Pinto Randy Art TV guys. Napaka-legit and organic. Mga talentado to guys na mga pintor. O diba, mga artists. O diba. Padikit naman ako na ito guys, padikit. Yung mga hindi pa diyang kaibigan, si Pinto Randy Art TV, abay makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Taga dito yan sa amin. Tulungan natin to guys. Tulungan din po natin na, tawag dito. Lumaki ang kanyang subscriber guys. Dikit naman ako na ito guys. Mega love shoutout naman dyan sa iyo, Pinto Art TV. Hain ka na ba? Hain kang manyan. Ito guys, yung nakapin sa taas. Ipin ko. Okay lang sis, Angel Food at iba pa. Ikaw musta sis? Diba? Ang pagbatis ang gagaling pa kay Ma'am Simply Adventures. Ayan. Padikit naman ako guys. Bayang Budaw is in our live streaming also. Ito pa guys, payanig naman guys. Payanig din. Ayan.
Ma'am Yanig, mega mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Bayang Gudaw, ang kayanigan ng bayan. Highly recommended channel, monetized channel also yan guys. Si Ma'am Bayang Gudaw, kung di nyo pa yan guys, nayayanig aba. Oo, intensity 5 ang kailangan nito. Cam shot. Kaso ayaw mamigay ng ano, ayaw talaga mamigay ng ano nito, ng tibak. Guys, baka gusto nyong kaibigan guys, si Pinto Art TV, napaka-legit and organic. Taga dito yan sa amin guys. Oo. Padikit naman ako guys, sige na. Pre, patulong ako neto pre, kay Pinto Randy Art TV, yung nakapin sa taas guys, sige na. Baka naman may mga pandikit kayo dyan. Oo. Yung mga non-monetized channel guys na magdidikit kay Pinto Randy Art TV, sabihan nyo lang ako kung ilan yung dinikit nyo. Mamimigay ako ng WH. Diba? Or if you are a monetized channel who wanted to help me guys, I will gonna give you also playlist ng inyong mga video. Ayan. Taroy natin ang inyong mga harang guys. And yung mga nangangailangan niya ng WH, ayan. Tagal yun na wala host. Oo nga po Ma'am Given TV. Ayan mo ma'am, nagbalik na ako. Oo nga. Sir, Pinto Randy Art TV, nandito ka pa ba sa akin? Kung nandito ka pa sa akin, mega mega love shoutout naman dyan sa iyo. And thank you also for joining my live streaming, sir. Kumusta naman tayo dyan? Kumusta so ang klata dyan, sir? Yung mga nangangailangan dyan guys ng WH, I am giving away WH sa mga gustong tumulong sa akin. Ayan. Kahit ilan lang. Sabihan nyo ako kung ilan yung dinikit niya. Dikitan nyo lang guys, si Pinto Randy Art TV. Gawin nating 500. Ano ba? Kayanin bang 500 to? 474. 26 na lang guys ang kailangan para mag 500. Sige. Namigay ako ng WH, maluya. Nangyari pa di. Freeze revenue host. Bakit ma'am? Bakit na freeze? Alam ko na ma'am, hindi ka nag-submit ng iyong tax. Oo nga. Or hindi ka pa nag-submit ng W8 Ben form na tinatawag. Guys, kailangan ko ng 26 na dikit guys para kay Pinto Randy Art TV. I am giving away WH sa mga gustong tumulong sa akin guys. All you have to do is to visit also Pinto Randy Art TV's channel and do connect po sa kanya. Sabihan nyo lang ako kung ilan yung dinikit nyo guys. I will gonna give you also watch RR. I will gonna play your video para lang guys ma-play natin ang inyong mga harang. O diba? Naka-off comment ka po, Pinto Randy Art TV. Ay oo nga, naka-off comment na. Hanap na lang ako guys, hanap na lang ako ng Rans, kung nakikinig ka sa akin, kapag ka magbibideo ka ng iyong baby, ayun, make sure nakasama ka. Or else, ang mangyayari niyan is magiging YouTube for kids yung mo. May hirapan ka niyan ma-monetize yan. I-separate mo na lang yung sa baby mo at saka yung mga arts mo. Ayan. And if possible, mag-video ka ng at least mga 1 minute pataas. 1 minute lang para may madikitan sa inyo. Meron ka ditong 1 minute yung pampag-good vibes. Naka-off naman yung comment kasi nga may bata. Because guys, pag-upload ng mga may bata na may parents consent is totally okay. Pero kapag nag-upload kayo ng may bata na wala kayo sa tabi ng mga batang yan, ng mga baby nyo, pwedeng mawalan kayo ng channel. Otherwise, pwedeng ma-freeze din ang channel ninyo. Hindi kayo basta-basta ma-monetize niyan. Ito na lang, murang, murang pinsel, color from Lazada. Copy. Ito na lang guys. Rans, pag may nagdikit sa'yo, Rans, pasuyo naman ako. You have to
Return the favor back. Okay, now I know. Piste pa more. Piste. Bakit na naman, sir? Uy, piste. Buhay, buhay ba? Buhay. Mega love shoutout naman dyan kay Sir Daman Lalakbay. Nagbabalik din natin, guys, na kaibigan. Mga pupogi natin na kaibigan na nandito sa atin. Di ba? Long hair. Mega love shoutout naman dyan kay Sir Daman Lalakbay. Uy, na-miss kita, sir. Oo nga. Dumikit ako kay Yanig. Ma'am, ilan po ba, ma'am? Ilan pa? Pogs, swinging nga ako, Pogs, yung pen ko dito, Pogs. Hiraming ko, Pogs. Sir, Daman Lalakbay, sige na, patulong naman ako, sir. Kailangan ko ng 26. I know marami kang ninja dyan. Sige na, sir. Kailangan ko ng 26 dito para kay Pinto. Randy Art TV, ayan. Patamsak naman ako, guys. Sige na. Oo. Ma'am Sweetie Nels, nagbabalik din natin na kaibigan. Bayang good daw. Bayang good daw. Ma'am, ilan ba yung dinikit mo, ma'am? Ma'am Sweetie Nels is in our live streaming also. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Sweetie Nels. Nagbabalik din natin na kaibigan. Highly recommended monetized channel ba yan? Si Ma'am Sweetie Nels. And welcome back naman, ma'am, sa aking live streaming. Pisti pa more, pisti. Ganun ba? Okay, Brad. Good. Sige. Ganun po ba yan, host? Opo, Ma'am Given TV. Opo, ganun po yan. Last 2 lang, sir, sa katong main ko. Ayan. 2 plus. Di 3, ma'am. 3. Di 3. Sige, ma'am. Miss you to, Pisti. Nasa work ako, Pisti. Bakit maraming Pisti dyan? Oy. Dumikit po ako. Ayan. Ma'am, bigyan kita, ma'am, ng ano. Ilan bang watch hour, ma'am, gusto mo? Ma'am, bigyan kita, ma'am, ng ano. Dahil sa 3. Ilan ba ang isang dikit? Ilan ba, ma'am, gusto mo? Sige na, sir. Patulong naman ako, sir. Asan ba yun si Sir Daman Lalakbay? Uy, na-miss kita, sir. Oo nga. Uy, hindi na siya tumatawag. 475 na siya, guys. Ayan. Ilan na lang ba? 476. 24 na lang. O, diba? 24 na lang, guys. Kailangan. Hey, pre! Yung mga pandikit mo dyan, pre. Sige na, pre. Naka-break time ka ba ngayon? I know naka-break time ka, lunch break. Ayun, ni Sir Daman Lalakbay all the way from doon sa bansa ng Tigang. Oo, may katawag na ba? Nako iba. May katawag na ako iba. Wow, sana all. Sana all may katawag na siya. Oy, patamsak naman ako, guys, neto. Sige na, patamsak din ako kay Ma'am Bayang Gudaw. Si Ma'am Bayang Gudaw ayaw lang talaga mamigay ng tibak. Oy. Ayaw niya mamigay. Tamshak. Kadalawang tamshak na ako, man. Tamsak lang, guys, sapat na para sa premiere ni Ma'am Bayang Gudaw. Nagaganapin. Kailan ba ito, ma'am, gaganapin? Premiere in 2 days. O, diba? 2 days. Copy. Ilagay nga natin, ma'am, kay Night Boot. Wala naman akong gawa dito. Ilagay natin kay Night Boot ang premiere mo, ma'am. Ano ba yung code ko? T1. Edit. Bayang good daw. June 18 at 12 a.m. O, diba? June 18 at 12 a.m. June 18. 12 a.m. Oh, sana all may katawag na siya. Uy, oo. Dati magtatanong-tanong eh. T1, guys, T1. Patamsak naman ako, guys. T1 para kay Ma'am Bayang Gudaw. Ayan, T1. Ma'am, T1, ma'am, T1. Pwede mo nang i-type, ma'am, ang T1. Ayan. Uy, may mayaman. Uy, mega love shoutout naman dyan sa mayaman. Oo. Nagpapa-member. Mega love shoutout naman dyan sa iyo, ma'am. And thank you for also joining my community. Ayan. Si Ma'am Bayang Gudaw, our new VIP member, guys. Bigyan ko muna ng code si Ma'am Bayang Gudaw. Ma'am, thank you naman po dyan sa iyo.
Hanap muna ako ng, eto, kamatis at ampalay. DJ Jonah sa Uy, nasaan ba yung aking shortcut? Eto. Sir, patulong naman ako, sir. Sige na, sir naman lalakbay. Baka naman. Bigyan ko muna ng code si Mambayang Gudaw Paste. Ayan. Oh, ano bang ibig sabihin ng Bayang Gudaw? Bigyan kita ma'am ng code na BG. Ayan. Acronym ng iyong pangalan. Copy and paste. Sana wala pang nagmamay-ari ng BG. Submit. Meron na ma'am. Ano ba ang favorite number mo ma'am? Bayang Gudaw. Baka may favorite number ka ma'am kasi may nagmamay-ari na ng BG. Claim natin yan. Kaya yaman tayong lahat. Oo nga. Ano bang favorite number mo ma'am? Oo nga, ilagay natin sa code mo ma'am. Bibigyan kita ng, sige, BG19. Bigyan kita ma'am ng BG19. Huwag mong kakalimutan yan ma'am. Every time na papasok ka dito sa aking live streaming, all you have to do is to click BG19. Ilalabas siya ni Nightboot ma'am para sa iyo. BG19. BG19. Kung di nyo pa guys kaibigan si Mambayang Gudaw, our new VIP member who is in our live streaming, all you have to do is to click on that link na binababa ni Nightboot and do connect po sa ating VIP member na nandito sa atin. Ayan, si Mambayang Gudaw. Baka may mga katanungan kayo guys. Sige na, para preoccupy naman ako dito. Para naman may nagagawa ang utak ko. Mabigyan kita ng 15 hours. Ayan, dahil sa pagdikit mo ng 3. Isang dikit 5 hours, mabigyan kita ng 15 hours. Laruin natin ma'am yung harang mo ng 15 hours. Kailangan mo ba ma'am ng resibo? All you have to do, kung kailangan nyo guys ng resibo, ayan, i-type nyo lang guys ang, hanapin nyo lang ako sa Facebook guys, ayan. Lahat naman didikit guys, mamimigay ako ng bawat tikit nyo kay Pinto Randy Art TV ng 5WH, ayan. Mamigay naman tayo ng WH para naman ano ba yon? Para naman yung pandidikit nyo guys is para naman pandikit nyo is may silbi, diba? Then T1 tayo guys, T1. May Mambayang Gudaw. Patamsak din po ako guys, patamsak. Baka lang. Dito po ba sa akin si Pri? Na-birthday si Pri. Pri, happy birthday naman dyan sa iyo, Pri. Oo. At kay si Jake pala, nandito po ba sa atin si Hadjon Jose Britannico? Ayun, wala ka doon ng birthday ni CJ. Ni si Jake. Despite any turmoil, I'll be proud of my soil. Ma'am Simplean. Uy, Ma'am Simple. Sige na. Pera mo ako ng mga ninja mo, ma'am. Sige na. Kailangan ko ng ninja mo. 476 na guys si Pinto Randy Art TV. 24 na lang para mag 500. Baka lang. Kung kayanin. Yung kaya lang. May nagtatanong dito sa akin, bakit daw ba minumukbang ang inyong watch hour? Diba? Yung iba sa inyo guys, yung ibang nandito sa inyo, alam kong narinig nyo na to sa akin, pero para sa guys, para sa info, for the info of all ng mga nandito or yung nakikinig sa akin, ay no, nakikinig yon. Ayan. Bakit pa ayaw nyong i-mention ko kayo? DJ Jonah sa Ganyo. Ma'am Beng, mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Beng Shop Channel.
Highly recommended monetized channel also yan guys. All the way from Germany. Mega mega love shoutout naman dyan sa Yumambeng na nasa channel. Nasa harang pa daw si Mambeng Shop channel who is in our live streaming also. Kailan mo ba sinimulan to? Pinturan de RTV. Dandikit, sir. Oh. Sige, ma'am. Laruin ko, ma'am, yung harang mo, ma'am. Ilan pa ba? Si ma'am Simply Ann. Simply Ann Benches. Bigyan kita ng 5 hours, ma'am. Ayan. Baka may gusto ka pang idikit diyan. Dikit-dikit lang. Maya ko puntahan sa Ninja ko, sir, luto mode pa kasi. Sige. Ma-message mo ako kung ilan yung dinikit mo, ha? Message mo ako sa aking Facebook account. Alam mo naman yung aking Facebook account. Ma'am Beng, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Beng Shub Channel. Nagbabalik natin, guys, makaibigan. All the way from Germany. O, diba? Yayamani. Uy, Ma'am, simple yan. Dikitan mo yan si Ma'am Beng. And Ma'am Mayang Gudaw, kung di nyo pa kaibigan yan, si Ma'am Beng, aba ako na nagsasabi sa inyo. Hindi kayo magsisising dinikitan nyo, especially when you are a monetized channel, guys. You know what I really mean. Ayan yung mga nagsiselebrate na ng birthday. Happy birthday naman dyan, guys, sa inyo. Ayaw pa sabi. It's 29 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. Yung mga adyang kila Ma'am Beng is, siguro, umaga or magtatanghali. Magandang araw naman po dyan kila Ma'am Beng Shop Channel. Kay Ma'am Judy Frost. Ayan. Kay Ma'am Porinoy. Diba? Ano ba nilalaro mo, Pog? Pre, nandito ka pa ba sa akin, pre? Kung nandito ka pa, pre, paramdam ka sa akin, pre. Oo, may tatanong ako sa'yo. Kumusta na nga pala sa Ella Yunjong? Padi, Makoy Palaboy TV. May love shoutout naman dyan kay Padi. Uy, nagbabalik natin na kaibigan. Dan Beng Shop Channel, ayan. Padi, harang Padi. Nasa harang daw Padi, ayan. BG na kayanik, DC na pa-dinner. Sige, Ma'am, bayan ko daw. Ako na bahala, Ma'am. Kamsak Padi, ayan. Padi, thank you naman dyan kay Pading Makoy Palaboy TV. Dito lang na rin yan, guys. Si Pading Makoy Palaboy TV. Kung di nyo pa kaibigan yan, highly recommended monetized channel din yan. Si Pading Makoy Palaboy TV. All the way from Camarines Sur. Ay, Pili ba yan? Pili, diba? Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Padi. Kumusta naman tayo dyan, Padi? Thank you for that sweet tamsak also, Pading Makoy Palaboy TV. At ang tagal na ito. Dan Beng Shop Channel, ayan. Sabi ni Pinto, Randy Art TV. Hello sa lahat ng nandito. Padi, patulong ako, Padi. Maka 500 man lang to si Pinto, Randy Art TV. Bicolanon din ito, Padi. Kailangan ko ng 23 na dikit. Sige na guys, namimigay ako ng WH. Sino mang gustong tumulong sa akin. I am giving away WH. Pero kung ayaw niyo ng WH, totally fine. That's it. Sige, bigay ko na 5 account ko. Sige, Padi. Ako na bahala, Padi, sa iyo. Pading Makoy Palaboy TV. Sa
no Makoy. limit. Kalahati. 5 times 5, 25 hours. Lost 25 hours agad. Salamat, Padi. Ako na magpapasalamat sa iyo, Padi. Huwag kang mag-alala. Ano, Pading Rants, nandito ka ba sa akin, Pading Rants? Ayan. Ikitan mo din to si Pading Makoy Palaboy TV at saka si Mambayang Gudaw. Ayan, si Ma'am Simplian. Marami kang babalikan, Makoy, Pinto Randy Art TV. O, diba? Kailangan mong balikan yon. Alam niyo ba guys, ang susi sa isang magandang channel is yung makipagkaibigan talaga kayo. And when someone visited your place or when someone visited your channel, please do return the favor back also. Ano yun? Ma'am, si Ma'am Shakira Cartagena is in our live streaming also. Mega love shoutout everyone. Good evening, Dan Tamsak Sir Aura. Thank you naman po dyan kay Ma'am Shakira Cartagena na nandito sa atin. Ma'am, anong oras yung live streaming mo, Ma'am? Mega love shoutout naman dyan kay Ma'am Sol 6 Cart. O, diba? Si Ma'am Shakira Cartagena. Ang kanyang main channel, highly recommended monetized channel also yan. Si Ma'am Shakira Cartagena who is in our live streaming also. Thank you for keeping me in your background also, Ma'am Shakira Cartagena. Anong oras ba yung live streaming mo, Ma'am? Tapos, Rans, ganito ang araw kayo ng gibuhon mo. Magbikol muna ako guys ha. Magbibikol muna ako. Para mas komportable kasi. Araw kayo ni ang gibuhon mo, Rans. Pagka mabisita ka sa sarong channel, maghanap ka kibidyong at least 1 minute lang. 1 minute lang talaga. Pataas. Tapos, i-play mo ang video niya. I-play mo yan hanggang matapos ang 1 minute na video. Dahil ka maghanap bidyong harlabaon na ipi-play mo. Maghanap isang minutong video pa yan. Yan channel na dudumanon mo. Tapos habang nanonood ka, habang igihiling mo ang video niya, mag-comment ka na regarding sa kung ano ang nahiling mo. Ang kita mo, halimbawa, yung kay Mambayang Gudaw, yung nagluluto ng kamatis at ampalaya, di ba? Pwede ka mag-comment ng kahit related sa kanyang kamatis at ampalaya. Ganon. Tapos, saka ka mag-like. Pagkatapos ka itong ma-play mo yung video, saka mo i-click ang subscribe button. Si Kalembang. Yan ang tamang pagdidikit, guys. Ayan. Nakamute ako, nagluluto dito lang. Ayan. Ma'am Shakira, thank you naman po dyan sa'yo. Ma'am Shakira Cartagena na nakamute daw. Ayan. Thank you naman po dyan kay Ma'am Shakira. O, diba? Pading Randy, itao ko sa imo 5 account ko. Reaction lang. Sakit SS ko muna play taka. Ayan. Sige. Screenshot daw muna. Ayan. Play ka daw muna maya-maya. Ayan. Sige, Padi. Padi, maraming salamat naman dyan sa imo, Padi. Time check tayo guys, it's 37 minutes past the hour of 6 o'clock Philippine Standard Time. Yung mga hindi pa dyan kumakain, abay kumain na po muna kayo. Yung mga hindi pa nakapagluto gaya ko, magluluto na muna ako. Magluto po muna kayo. O bumili na lang kayo dyan sa gilid. Oo nga. At kung may mga katanungan pa kayo dyan guys, pwede kayo magtanong. Or yung mga naka-background sa atin, maraming salamat naman guys for keeping me in your background also.
Wala, inano pala ako ni ma'am. Inan-friend pala na ako noon ni ma'am. Mm-mm. Ni ma'am, uy pre, inan-friend pala ako. Padi harayo sa Indo, Mount Bulusan. Harayo ito padi, ano yon, Sorsogon yun eh. Nasa Albay kami. Ano man ka mo padi? Maduman ba ka mo sa Mount Bulusan? Like a bomber. Ay, nag-premiere pala sa Given TV. Hindi ko man lang nakita. Anyway, so much for that test. Dai pa data, nagputok ba kaya ang bulusan huna ko harani kam. Ay dai man padi. Maray man kung haray. Oo pa di. Oo nga, nabalitaan ko nga din yun, pumutok daw. DJ Jonel Sagayno Remix. Kailangan ko ang tunay na pag-ibig mo dahil tanging ikaw lang ang tintig ng puso ko. Salamat pa di Randy at Chantaka. Play pag nasa harong na ako. Ayan. Sige. Padi, tawan mo na lang ng kahit ilan. Sabihan mo ako padi kung ilan yung binigay mo. Kung ilan niya ay 25 hours ba? 5. Kailangan ko ang tunay na pag-ibig mo dahil tanging ikaw lang ang tintig ng puso ko. Ang isa't isa mayroong pagdaramdam. Anyways, ilan na ba? Baka guys may mga katanungan pa kayo. Nanonood ako. Kakaibang flashback to.
Sagayno Remix. I could stay awake just to hear your breathing. Watch you smile while you were sleeping, while you're far away dreaming. It's been my life in this sweet surrender. I could stay lost in this. Rans, nandito ka ba sa akin? Nandito ka pa ba, Rans? Nanonood kasi ako ng... Tingnan mo, Pogs. Pogs, tingnan mo. Tingnan mo, Pogs. Right? DJ Jonel Sagayno Remix. Ang galing. Oh, DJ Jonel Sagayno Remix. anyway, tambay ko lang, Sir Ora, habang nag-prepare ng lunch. Ayan. Sige lang po, ma'am. Malapit na naman ako, guys, mag-end. Ayan. Yung mga dumikit, guys, kay Pintoran de RTV, sabihan nyo lang ako, ha? Kung ilan yung tinikit niyo. Namigay ako ng WH, guys. It's 477. Happy people pass my way. Look in their eyes, I see a memory. I never realized how happy you made me, oh man. But you came and you gave without taking, but I sent you away, oh remedy. Could you kiss me and stop me from shaking? And I need you today, oh Monday. DJ Jonel Sagayno Remix. I'm standing on the edge of time.
Galing na ito. be the world. Pogs, ang galing ng bed. Tingnan mo, Pogs. In my mind, Oh, fire, no melody. hinahatak-hatak lang, Pogs. Take it, but it sends you away, oh, Mandy. You kiss me and stop me from shaking. And I need you to play, oh, Mandy. Galing. DJ Jonel Sagayno Remix. One day I'm gonna fly. One day when I head and close my leg, I lay down, I close my eyes at night. I can see morning, yes. One day I'm gonna fly away. One day I'll see your eyes again. I lay down, I close my eyes at night. I can see morning. Ang kulit na ito, Pogs. Uy guys, magpapaalam na din po ako. Ayun, isang oras na din naman ako. Ayun. Maraming salamat naman dyan guys sa inyong lahat. Yung mga tumulong sa akin. Ayun, kahit konti lang tayo guys. I know na kahit konti lang tayo, I know it is solid pa rin. Maraming salamat naman dyan guys sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod, Uragon. Nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. And naway magkaroon kayo ng isang magandang gabi sa inyo. I love you all. Bye guys.